Binigyang pugay po sa La Union ng kultura ng mga indigenous people sa isinagawang among Tila Union noong Pebrero 28 ng kataong kasalukuyan, kung saan tampok ang mga talento, tradisyon at pagkakaisa ng mga katutubo bilang bahagi ng ika-176 na founding anniversary ng lalawigan. Sa pamamagitan ng gawain ay nabuhay ang makulay at makasaysayang kultura ng mga katutubo sa pamamagitan ng kanilang cultural presentations mula sa iba't ibang bayan. Nagtagisan din ang mga kalahok sa katutubong palaro tulad ng sanggol at IP Henyo, Tiktiklaw, Kadang-kadang, Bornotan at Binalasigan, at nagpamalas din ang kanilang lakas at pagkakaisa. Tampok din para sa mga manonood ang binadang Ken Aklang Fashion Show, kung saan ipinakita ang makukulay na tradisyonal na kasuotan ng mga IPs. Ayon sa pamahalaang panlalawigan, bahagi ng aktibidad ang pagsisikap ng pananatilihin at payabungin pa ang kultura ng mga katutubo sa bahagi rin ng pagkakakilanlan ng lalawigan. IFM News. IFM News. IFM News.